mo niya na paghapon. Siyempre pa partner, may manggagananin. Cash. Apo dan ta na. Sa Garapon. tuyang may wagang garapon. Darani. Mercy. Del Aire, kan Barangay Bunker 1, Legazpi City. Uy, nagdadangog ang sa iyang may gusto na asin mabuot na chip tanod na ama. Diyan sa Barangay Bunker 1. Si Tatay Og. Ayan, partner, Si pili. Chip Og. Chip Og. Chip Og. Og. Hindi, mapagdubli partner. Marautod pagdangugod pagduwa. Og. Numero. 0905 0905 704 704 8353. 8353. Taga Pio Duran, Albay. Monica Palmones. 3rd District. Pero basukon ka partner. Iyo. Nag-burp. Ay, si Ramon kaya so kusido sa buko. Kusido sa buko. Na ano ito, so binakal kong sira subago. Oh, yan na. Maray na pagkahapon. Monica. Ay, yes! Monica, ano mo si Monico na Minikaniko ni Monico. Minikaniko ni Monico at makina ni Monica. Ni Monica. Yun. Na nagkararang ka. Di pa man. Ditan pa sila. Upo na. Opo. Anong pangalan ni Ago mo, Monico? Ay, Monica. Ano ang pangalan ni Ago mo? Si Rani Palmones po. Rani Palmones. Ayan, Yes po. sain ka mo diyan sa sain ka mo diyan sa Pio Duran. Salvation po, Barangay Salvation. Di ba ang mga Palmones, mostly mga miyembro kan PNP? Opo, meron po silang kamag-anak Ayan. na police. Sain ka mo sa Pio Duran, Salvacion. Opo, Iya Barangay po. Salvation po. Ay, Monica, para lang magtubod si partner. Di ba iguang Bayag Bridge diyan sa Pio Duran? Hindi ko po, Adi mo kabisado. Bago magabot sa sentro. Di ako matugod, At partner. bago magabot sa sentro, may nakasulat Bayag naman sa Bridge. simento. Bayag Bridge. Lumaki po kasi ako sa taga-Ginubatan po. Okay. Natapagapod mi Monica kan pangaran. Taga-Piodoran. Monica, Po. natapagapod mi kan pangaran mo. Ugmaon ka. Matagal na po kasi ako nag-comment. Ayan. Nakasubaybay. So Para alam mo na. na kung saan ito. Po. Aram mo na kung saan ining nag-apod sa imo. Opo, yung sa action ko. Yan! Okay. Congratulations, Monica. Ika ang gananin. 1,000 pesos. Thank you po, Maagang Tomas po. Ayan. Merry Christmas. Christmas. Mula kay Congressman Saldico ng Ako Bicol Party List. Maraming thank you po kay Congressman Saldico. Ayan. May mga apod sa imo, Merry Monica. Christmas po sa inyo. Merry Christmas din po. May Merry mga apod Christmas sa din, imo. hali sa Ako Bicol Party List. Monica, Yes po. halaton mo Po. tabi ang apod sa imo kan staff kan action ko center kung paano mo maklaim sa imong ginanahan na 1,000 pesos. Opo? Opo, thank you po. Merry Christmas. Merry Merry Christmas din tabi. Christmas. Ayan.